naman tayo, bakbakan to the max. What happened? What happened? Brrr! Sarap na simoy ng hangin! Tignan nyo na lang kung sino yung nakaabante. Kita naman kung sino yung nakadiamante. So what's up guys? Andito nga pala ako ngayon sa going to Makati again and again. Rest day ko ngayon, so pwede tayo mag vlog. Tuwing rest day lang din naman ako nakakapagawa ng vlog kasi busy sa trabaho. May trabaho tayo, hindi tayo pwedeng makapag vlog kasi may work. Pag-usapan natin ngayon, wala lang, may gusto lang akong i-share. Nakakamiss din mag long ride. I-share ko lang din no, way back 2019 nung nag-rides tayo papuntang Bicol, Sorsogon City. Dahil sa kagustuhan kong i-testing itong motor na to, umuwi tayo ng Sorsogon City para isabak. At syempre ilang taon din ako hindi nakaka-uwi sa probinsya. So I think 7 years bago ako nakauwi ulit noong 2019. So ito na yung gamit nating motor. Hindi pa naman siya naka-big tire totally, stock mags pa rin. Alam mo, wala naman talaga akong binago rito eh. Ngayon lang ako nagbago nung nagkaroon ng big tire concept nga. Isa yun sa pinaka unforgettable moments sa buhay ko, dahil isa yun sa mga naging achievement. Akala mo yun, naka-shifter ka, bumiyahe ka ng 16 hours papuntang Sorsogon dahil nga may angkas din ako, tsaka airpot ko yung kasama ko. Safe rides lang. Kasi ako first time ko rin sumabak sa mga ganong long ride. Kaya sa una excited, syempre ikaw ba naman magkaroon ka ng long ride na ganon, sobrang solid, napaka quality. Oh shit, what happened? What happened? Nabangga. Grabe naman yan. Kayo, palagi kayo dapat mag-iingat. Hindi porket kayo nag-iingat pero yung iba hindi, diba? Useless din. Aksidente nga naman, walang pinipili. So mabalik tayo doon sa long rides natin. Hindi pa ako vlogger noon. Gusto ko palang mag-umpisa kasi nga doon talaga nagbago yung yung pagiging isang rider ko. Kasi sabi ko, bakit kaya hindi natin subukan na mag long ride ng ganito? Bakit di natin subukan na kuhaan ng video yung gantong ride, pang malupitan yung bakbakan. Actually hindi naman talaga totally bakbakan yun. Ano lang siya, 60-80. Mas gusto ko yung ganun takbo, hindi nagmamadali, basta enjoy mo lang yung kalsada. 1 AM kami umalis ng bahay, hindi na kami nakatulog noon dahil sa sobrang excited. Tapos dumating kami ng Atimonan mga 6 na 6 or 7, mga ganun na yung oras, kasi naplatan pa yung kasama namin. So isa yun sa pinaka dapat na importante din kapag mag-long ride guys, lahat dapat kompleto, mapa tools, kung ano man yan, basta laging kompleto. Nakakarating ata kami noon 7 PM na, 1 AM in the morning kami umalis, tapos 7 PM na kami ng gabi nakarating doon. Grabe, 16 hours yung biyahe. Pero kasi marami kasing hinto, kasi nga hindi naman namin hinahabol yung oras. Ang gusto lang talaga namin is makarating kami ng ligtas. At syempre enjoyin lang yung yung kalsada. Yun lang yung naging isang considered namin doon. Pero nung nakarating na kami doon, grabe yung pagod, grabe yung hirap. Kinagabihan na rin yun, as in tulog talaga. Anong oras na kami gumising, inaumagahan dahil sobrang pagod. Pero nakaka-refresh kapag nasa probinsya ka. Kasi pagising mo ng umaga, hindi sasakyan yung maririnig mo, hindi ingay ng kapitbahay yung maririnig mo, kundi ingay ng mga hayop, ingay ng tampisaw ng hangin sa mga puno. Mas maganda talaga pag nasa probinsya ka. Pero depende pa rin, kasi may mga probinsya talaga na hindi visible yung yung mga pangangailangan mo.
Doon ako nakaranas ng sobrang alay, yung tipong hindi ko na kayang ibaba yung aking paa, hindi ko na kayang sungkitin yung shifter. Tapos ito pa yung nakakatawa, no? Wala kaming bit-bit na kapote. So nung umulan, as in basang-basa kami. Nung pauwi na kami, lalo na nung nasa Batangas pa lang kami, umulan ng napakalakas. Tapos umaraw. Doon ko naranasan yung pa ako, sobrang alay. Tapos hindi ko na may apak. As in hindi ko na maisungkit yung shifter, hindi ko na may baba, hindi ko na may angat. Kaya nakakatawa pa guys, yung Tarsiera hanggang Paranaque na yun, simula nung Batangas. Ganun ko tinipid yung shifter ko, kasi manid na yung paa ko. Yung dalawa kong paa sobrang manid na dahil nga sa sobrang pagod. Tapos hindi na kami pwedeng huminto kasi maggagabi, so mas lalo kami mapapagod sa traffic. Pinush namin na matapos, pinush namin na makauwi ng before 6 PM. So nagawa naman namin, pero grabe yung pagod, grabe yung experience na yun. Kaya siguro kung mauulit yon, hindi na dito sa Raider ko. At kung mauulit man yon, siguro hindi na ako mag-aangkas, ganun lang. Kung Raider pa rin pero kung naka-scooter ako, pwede. Kahit ako, hindi ko ini-expect Ay, grabe naman si sir. Hindi po ako papalag. Kahit ako guys, hindi ko ini-expect na ma-achieve ko yun. Tapos yung mga tanawin, lalo na sa Bulgang ngayon, grabe. Ito na naman tayo, bakbakan to the max. Sarap ng simoy ng hangin. Sana soon makapunta tayo ng Bicol ulit, makauwi tayo ulit. Tapos mas marami siguro, mas experience na kung makauwi tayo ngayong 2022, dahil syempre may camera na tayo, may video na tayo, isa na tayo sa mga lehitimong vlogger ko, no? So tulungan nyo ako guys na mas lumago itong YouTube channel natin para sa mga panibago natin vlogs at mas maraming adventure kasama tong motor natin. Syempre nagpapasalamat din ako sa walang sawang sumusuporta sa lahat ng mga tropa, sa lahat ng mga kaibigan natin, sa mga pamilya ko. Yun, napaka-quality. So soon makakapag-ride tayo. Ito pa naman preparation pa lang naman para sa ride natin papuntang Bicol. Sana matuloy kasi mas marami kaming kasama, mga pinsan ko, mga tiyuhin ko. Kasi once na umuwi kami ng Bicol, talagang maraming umuwi kapag May. So sinishare ko lang sa inyo guys, para at least kahit pa paano, diba, may maikwento lang ako. Ganarn, pak ganarn. Becky naman sir. Dito tayo dadaan para diretso na lang. Malapit na tayo, Makati na to Susundo tayo sa baby natin. So ayun guys, ang aking kwentong Bicol. Sana magkaroon ulit ng part 2. So sa part 2 may vlog na talaga yon. Ito kasi yung part 1 na to, ito lang yung
kwento lang to, pero totoo. Ayan, sa mga gustong makita yung video ay yung mga picture namin nung pupunta kami Bicol, ito yan. Ayan, lahat ng mga pictures. Sa Bulacan ngayon, diba? Napaka-solid, napakaganda talaga. Ito yung advantage sa motor sa side mirror natin, kasi pwede tayong magsingit-singit kahit saan, diba sir? Ay, police, diba? Pwede kayang kumaliwa? Pwede kayang kumaliwa? Tatry nga natin, kasi dito lang yun eh. Pero wag na nga, doon na lang. Mahuli pa tayo rito eh. Gastos na naman. Mag-renew na nga pala ako ng license ko. Totoo kaya yun, yung 10 years kapag wala kang violence after 5 years na lisensya? Kasi 5 years na yung nakaraan sa akin, so sana mag 10 years na, kasi wala naman akong violation ng mga nakaraan 5 taon. So malapit na natin palitan ang ating license for 10 years. Yeah. So sana all lang. Bawal siya mag left turn. So dito talaga ang punta natin. So yun guys, sana nag-enjoy kayo ng kwentong Bicol ko. Don't forget to subscribe my YouTube channel guys. Yeah, bye. Hanggang dito na lang aking vlog. Always ride safe guys. Yeah.